Dili man ata. Dako-dakon sa ato. Okay, bida-bida lubrero. Yes. Daganong pa. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Ngayon, totoo man ba ingo? Christ, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Yung bakit makuha lang ta? Makuha lang ta. Ay, nakali pa man sila na ito. Kundi magawin na. Tira kayo. Tira tingnan. Ay, wow. Ay, sabay kayo. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanagin mo kami mga karakasala. Manyan at sa oras ng samayang kagadalan. Amen. Ave Maria, puno ng grasya. Ang kagurangan niyoong sa iyo. Palagan ka sa Ito na kayo, Peter. Ave Maria, puno ng grasya. Ang kagurangan niyoong Stigo niya ako lang minay mo. Bago yun. Sa ano pa yun? San, ano yun nandira ni na ano? May pinakabuuan ko. 31 na yun, din. 31 na. 35 yato, yung 35. Yung pahop. Mga nakakilala sa ato, sinasabihin tambay. Sarang pwede kung makapit. Puro rin nakapako sa cross. Sobrero yun, maganda man. Pero yung mga pero. Pero yung eh. Oo, B. Oo. Oo, Mga okay. nag-urus ang pag-awin.